Good evening. Good evening, sir. Good evening po. Good evening sa lahat. Long time no see. Ang i-share ko lang ang ating exercises. Okay, kita nyo lahat ha. Maliwanag ba? Malaki? Lalaki ako pa ng konti. Yan. So, this is problem 1-6. Tolentino and Tan. Sabi dito, in effect, I'm sure nabasa nyo na naman ang problem. Si Tolentino, may negosyo na. Si Tan, wala pa. Magtatayo sila ng partnership. Ang usapan nila, 40-60. 40 si Tolentino and 60% si Tan. Pinakita dyan yung financial position ni Tolentino bago pumasok sa problema sa partnership. So, at tulad nga ng sabi ko sa inyo, adjust muna bago ipasok yung new accounts sa new partnership. If the incoming partner has an existing business. At dyan, nilista yung 4 na may mga adjustments daw. At ang pulong nila, tatapatan ni Tan ang 60% ng kanyang partnership. So magbibigay siya ng cash. So in-adjust muna natin ang kay Tolentino. Sabi dito, ang accounts receivable daw ay magiging ang estimate 70% na lang. Sa bago pumasok sa partnership, si Tolentino, malinaw na ang allowance for uncollectible accounts ay 16,144. So kukuhanin natin ang 70% ng 160 na accounts receivable ni Tolentino. At sabi sa usapan, ayon sa usapan nila, 70% na lang daw yon. So, kung 70%, dapat ang net accounts receivable ay 112,000. Sa ngayon, meron na siyang allowance for uncollectible accounts of 16,000. Kaya naman, kung ibabawas mo yung 112 sa 160, dapat daw 48,000 ang allowance for uncollectible accounts ni Tolentino. So adjust tayo ng 32,000 para maging 48. Debit, Tolentino, 32. Credit, allowance for uncollectible accounts. Now, yung pangalawa daw naman, tataasan daw ng 10,000 ang accumulated depreciation. So debit tayo ng Tolentino Capital, 10,000, credit accumulated depreciation. Yung letter C, ang utang daw, ang accounts payable ni Tolentino ay to be assumed by the partnership. So walang adjustment. Ang entry ng kung magkano accounts payable, 36,000, yun din. So no entry yun. And Tan to invest 60% of the total capital. This is the opening entries for the new partnership. Puntahan natin yung capital ni Tolentino. Nabawasan ng 32 because of letter A. Nabawasan ng 10,000 because of
letter B, ang new capital ni Tolentino ay 310,000 na lang. So, ang sabi dito, sa letter D, Tan is to contribute cash in order to make the partner's capital balance proportionate to the profit and loss ratio. Ayon sa usapan nila, 40-60, Tolentino and Tan respectively. So, kung ang 310 ni Tolentino ay 40%, magkano ang 100%? So, 310 divided by 40%. To get how much? 775,000 capital. Minus 310, 465 na cash dapat ang ilagay ni Tan. So, ang cash naging 469 and credit Tan capital 465 kasi 4,000 ang cash ni Tolentino that time. So, Tan is to invest 465,000. Malinaw? Any question? Wala. Kung may question, magtanong ha. Nakuha ba? I hope nakuha niyo ito. Pwede niyo i-review. I-upload ko rin ang video natin ngayon para ma-review niyo ulit. Sir, may tanong lang po. Oh, Benji, go. Doon ho sa may opening ng ano po. Dito na po sa may opening po. Pwede po bang ano po, irekta na pong ibawas si accumulated depreciation kay accounts receivable kasi po panibagong account na naman po yung bubuksan? Actually, ang effect pareho, di ba? Apo. Pero ang sabi sa adjustment ay ang accumulated depreciation daw ay i-increase ng 10,000. So, ibig sabihin nun, i-maintain mo ang account na accounts accumulated depreciation. Kaya ang entry natin, debit Tolentino capital, credit accumulated depreciation 10,000. Ito yun. Pareho naman ang effect di ba? Apo. Hindi naman sinabi kung sinabi dito sa letter B na after increasing, kung halimbawa ito sinabi, the accumulated depreciation by 10,000, the partnership will take up the equipment as to their net book value, which is 30,000. Hindi naman sinabi yon. Ang sinabi kasi ay i-increase daw yung accumulated depreciation. Kaya naman, aminado rin naman ako na net effect sa equipment, ang net book value ng equipment ay magiging 30,000. Tama? Benji? Apo, sir. Okay. Pag ganyan nagsosolve ng problem, maging very cautious kayo sa sinasabi ng mga transaction. Hindi naman sinabi diyang i-declare na ang equipment as net book value. Kung gano'n na sinabi, tama ka. Okay. Puntahan natin yung problem 8 ng chapter 1. Ito naman, dalawa silang parehong may negosyo. At magsasapi sila para maging isang partnership. Si Heron at si Yumol. Again, ano kaya si Manito'y labas-pasok? Baka nagkakaras ng kanyang ano. Again, adjust muna yung books ng sole proprietorship bago pagsamahin sa bagong books ng partnership. Ano-ano raw ang adjustment? Accounts receivable of 20,000 in Heron books and 35,000 in Yumol's are uncollectible na pala. So, debit
Heron Capital, 20,000. Credit accounts receivable. Bakit yan? Bakit hindi sir dumaan sa allowance for uncollectible accounts? Kasi doon sa original nila, wala silang uncollected allowance for uncollected. So direct write-off to. At si Yumul naman, 35,000 daw, ay hindi na makokolekta. So debit, Yumul, capital, credit, accounts receivable, 35,000. Letter B, inventories of 55 and 67 are worthless. Ibig sabihin wala na. Baka nakain ng daga or nabulok or expired na. So, i-adjust din yon. Si Heron, 55, debit, Heron Capital, 55, credit, inventory, 55. At si Yumul naman, debit Yumul, 67, credit inventory, 67. Okay. Letter C, other assets of 2,000 for Heron and 3,600 for Yumul are to be written off. Wala na raw yun. So debit Heron Capital, 2,000, credit other assets, 2,000. And debit Yumul Capital, credit other assets, 3,600. Sa baba nito, makikita nyo kung papaano naapektuhan ang Heron Capital at Yumul Capital at accounts receivable ni Heron, accounts receivable ni Yumul, at inventories ni Heron at ni Yumul. Yan. So, ang hinihingi lang sa atin? Prepare the journal entries for the formation of the partnership as of July 1. Yan yun. Hindi hinihingi ng problem ang statement of financial position. Journal entries lang ang hiningi. So, yan lang ang sagot. Debit cash, 33,354. Saan galing? Pinagsama yung 11,000 ni Heron at ni Yumul na 22,354. Accounts receivable, neto, 214,536 at 532, 747. And so on and so forth. Madali yan. Napakadali, no? By now, you have already viewed and reviewed my video of chapter 2. Dalawa yun. Dalawa yung video na yan. Okay? Video 1 and video 2. Medyo mahaba kasi ang chapter 2. So, chapter 1 is formation of partnership. Chapter 2 naman ay ano nga ito? Division of profits and financial reporting. Dinaanan ko lamang doon sa video ang financial reporting sapagkat alam nyo na yon, yung 4 basic financial statements. Pero hinabahabaan ko ang discussion sa cash flow statement sapagkat hindi purposely last semester hindi natin diniscuss ang cash flow statement. Now, going to the problem, to the exercises which I gave you as your assignment na hindi isasubmit. Ngayon lang ako nagawa nito eh. Assignment na hindi sinasubmit, kaso swerte nyo. So, chapter 2, problem 2. Ano yan? Page ano yan?
Chapter 2, Problem 2, si San Mateo at si Caballes. Sabi dito, nag-form si San Mateo at si Caballes ng partnership. Okay. Si San Mateo, may negosyo na. Si Caballes, sabi dito, on June 30, Caballes invested cash in an amount equal to the current market value of San Mateo's partnership capital. San Mateo, the managing partner, would earn 2/3 and Caballes agreed to accepted 1/3 of the profit. So 2/3, 1/3, 2:1. Now, ano muna? Adjust muna ang in-adjust muna ang mga accounts nila. So, this is the investment of San Mateo na after adjustment. Siyempre, nadaanan natin sa chapter 1, sa accounting 1, lower of cost or market. Kung alin ang mas pag isinasama mo o pinepresyohan nyo or you do valuation for the accounts, you will follow whichever is lower of cost or market. So, katulad sa accounts receivable, well, ang fair market value ay pareho, pero may allowance for uncollectible deposits, uncollectible accounts na 10,005. So, susundin yon. Merchandise inventory ay mas mataas. Ang prepaid expenses ay pareho lang. Ang office equipment ay mas mababa. Kasi ito sinasabi mo, Benji, ginawa ng 276 ang office equipment. Agad, tinanggal na ang accumulated depreciation. Kaya, ang ipapasok na ay office equipment na 276,000. Accounts payable, 10, allowance pala yun. And accounts payable of 191,000. So, ang opening entry na initial investment ni San Mateo ay debit accounts receivable, 72,000. Debit merchandise inventory, 241. Prepaid expenses, 17,000. Office equipment, 276. And credit allowance, 10,005. Credit accounts payable, 191,000. And San Mateo Capital, 404,000. Pansin nyo, wala nang cash. Ano? Kaya siguro, pumasok na si San Mateo sa partnership, wala siyang cash. Nasa pautang ang kanyang at saka nasa inventory ang kanyang assets, ang kanyang cash. Kaya niya siguro sinali na si Caballes kasi mayaman si Caballes. Pero ang pulong nila, tatapatan ni Caballes ang kapital ni San Mateo. So ang kapital ni San Mateo, sabi dito, malinaw. Caballes invested cash in an amount equal to the current market value. Yung entry number 1, yung current market value yan ng assets and liabilities ni San Mateo. Kaya lumabas doon 404,500 ang kapital ni San Mateo. Yun ang tinapatan ni Caballes ng cash na 404,500 debit cash. Credit Caballes capital 404,500. Ano ni-require ng problem? Journalize the partner's initial investment. Ginawa na natin yan, just sa one. Prepare the partnership statement of financial position immediately after its formation. Yun. So number 2. Anong tawag dyan? Report form. Di ba? Nasa kaliwang asset, nasa kanan ng liabilities, and share and capital. Okay.
Balenciaga, 1 million. Ano number 3? Journalize the entry to close the income summary and the drawing account. Okay. Sinabi ba riyan? Pero doon sa kanilang initial, ito sa number 2, initial, wala pa sinasabing kumita kasi yan pa lamang ang umpisa ng negosyo nila. At wala rin sinasabi dyan drawing. Pero, sinabi sa problem, during the remainder of the year, the partnership earned 450,000. So, ibig sabihin, neto na yon, nasa income and expense summary na yon. So, debit income and expense summary, 450. San Mateo Capital, 300,000. Caballas Capital, 150. Kasi, ang usapan nila, 2/3, 1/3. San Mateo and Caballas. Kaya 2/3 of 450 is 300 and 1/3 of 450 is 150. At i-reverse na rin daw, sabi dito, ang withdrawals ni San Mateo at ni Caballas na 352 and 230 respectively. So debit, San Mateo Capital 352, debit Caballas Capital 230, credit San Mateo drawing 352 and Caballas drawing 230. Solve ang problem 2 ng chapter 2. Yan lang hiningi. Remember ha, wag OA pag nag-solve ng problem. For the lack of a better word, wala lang akong maisip na sasabihin. Wag OA tayo. Kung ano lang ang hingin, yun ang ibibigay ninyo. Kasi hindi ko rin naman check-checkan yun eh. Ha? And by doing so, you are theoretically following instruction. Okay. Narito na ba si Masagka? Si President? Wala. Wala. Anyway. Masagka nga ang presidente nyo, di ba? Si Jamel? Yes po, sir. Baka po may work. May trabaho ba yan? Yes po. Okay. Anyway, may video naman. Padadala natin. Pero iba na rin yung narito kayo sa actual, sa live, para kung meron kayong tanong na itatanong nyo. May question ba sa chapter 2, problem 2? Tahimik. Wala. Okay. Punta tayo sa problem 4, chapter 2. Anong sabi dito? Si Ables at si Galang ay naghahati ng profit and loss solely on the basis of their average capital daw. Kung maghatian daw sila ay based on average capital. Si Ables had 275,000 invested during all of 2019. So, ibig sabihin, hindi gumalaw capital niya. So, 12 buwan, 275 ang capital niya. Malinaw na ang average ay 275 din. Si Galang naman ay 200,000 nag-invest ng January hanggang August 31 and invested another 75,000 on September 1. Okay. So, si Galang ang pag-uusapan natin dito kasi si Galang lang ang gumalaw ang kapital. Ilang buwang 200,000 ang kanyang kapital? 8 buwan. Ilang buwan naman na 275 ang kanyang kapital? 4 na buwan. Kasi January, February, March, April, May, June, July, August is 8 months. And September, October, November, December ay 4 na buwan. So, 200,000 times 8 over 12 is 133,333. 275 times 4 over 12 is 91,667 for an average capital of 225,000 for Galang. Net income daw ay 800,000. So,
Paano natin hahatiin yon? Kay Ables, 800,000 times 275 over 500. Sir, saan nyo na ako yung 500? Total average capital. 275 plus 225. So, ang share ni Ables ay 440,000 at si Galang ay ang share niya ay 360,000 kasi 800,000 times 225 over 500. Siyempre, tatanggalin nyo na yung 3 zero sa dulo. Alangan naman computing nyo pa ng computing. Puro zero naman yun. Diba? So, ganyan na lang. Padaliin nyo ang trabaho. Given din yan. Okay. Ang dali niyan pala. Problem 7 tayo. Walang tanong doon, ha? Problem 7. Si Laguna at si Cadelina. Ang kwento nito ay kung maghati raw sila ay fractional share basis with 2 pips for Laguna and 3 pips for Cadelina. 2 pips, 3 pips, Laguna and Cadelina respectively. Lagi niyong tatandaan yan pag may usapan. This year, the firm has profit of 650,000. The beginning balance for the year were 900,000 for Laguna and 1,300,000 for Cadelina. The balances of the drawing accounts are 300 for Laguna and 240 for Cadelina. Journalize the entries to close income summary and the drawing accounts on December 31. Ang dali naman pala ng hiningi. 650 net income. 2 pips ng 650, 260. 3 pips ng 650, 390. Yun ang income and expense summary. Distribution. Tapos, in-reverse daw yung 300 at 240 drawing ni Laguna and Cadelina respectively. Debit capital 300, debit capital Cadelina 240, credit drawing 300, credit Cadelina drawing 240. Ang dali. Yan lang ang hiningi. Yan lang ang ibibigay nyo. Huwag nyo nang lagyan ng borloloy. Remember, ang accounting is straight to the point. Lilinawin nyo lang kung anong hinihingi. At yun ang ibibigay nyo. Huwag kayong magbibigay ng hindi hinihingi. Kasi, hindi rin tsetsekan yan. Hindi ko rin tsetsekan. At maiinis lang ako. Sasabihin ko, matigas ang ulo nito si Benji. Hindi ko hinihingi, ay binibigay. Pati ito si Andrea ay matigas ang ulo. Hindi ko hinihingi, ay binibigay ang hindi ko hinihingi. Okay. So, last na tayo. Bilis, no? Madali tayo makakatapos. Problem 9, Chapter 2. Mahaba pala to. Medyo mahaba ng konti. Okay. Si Marasigan at si Asakta agreed to produce chocolate candles. Si Marasigan, 2,400,000 ang binigay. Si Asakta contributed building and equipment valued at 2,200,000 and 1,400,000 respectively. The partnership had a net profit of 800 in 2019, but 400,000 only in 2020. Magkano capital ni Asakta? 3,600,000. Yan ang entry. Investment. Number 1. Ano muna hiningi? Prepare the journal entries to record the investment of both partners. Debit cash, 2,400,000. Credit Marasigan, 2,400,000. Debit building, 2,200,000. Debit equipment, 1,400,000. Credit Asakta capital, 3,600,000.
solve na yung number 1 nating requirement. Huwag nyo na akong tatanungin kung bakit walang accumulated depreciation ang equipment. Kasi hindi binigay. Hindi rin hiningi. Kaya wala kayong kukumputin. Ha? Minsan kasi, nagkaroon kami ako dati, mga estudyante, OA na, Sir, bakit walang accumulated depreciation? Hindi hiningi. Hindi kayo binigyan eh. Bakit nyo pahihirapan ang sarili nyo? Kaya rin siguro ako nakapasa ng CPA board ay dahil practical akong tao. Yun ang sinusunod kong panuntunan ko. Pag hindi hiningi, huwag ibigay. Okay. So, number 2, determine the share of profits for each partner in 2019 and 2020 under each of the following conditions. 6 na condition pala ito. Unang-una, share profit equally. Ayun. Noong 2019, 420, 420, 200, 200, 2020. Ang dali. Letter B, no agreement. Nay, walang usapan. Paano yan, sir? Di ano ba sabi natin? Balik tayo sa original capital. So ano bang original capital? 2,000,004 kay Marasigan and 3,006,000 kay Asakta. So yung 840 times 24 over 60. Sir, ano yung 60? Di ba 6 million? Aalsin mo na yung 5 0. 24, 2,000,004. Aalsin mo na yung 5 0 rin. So, 840 times 24 over 60 is 336 for Marasigan. And 840 times 36 over 60, which is 504 for Asakta. At para naman sa 2020, 400,000 times 24 divided by 60, 400,000 times 36 over 60. Wala kasing usapan sila kung paano profit sharing. Kalokohan nila, katangahan, nagtayo ng korporasyon, nagtayo ng partnership, parehong hindi pinag-usapan kung paano hati ng tubo. Kaya sabi ng batas, kung walang usapan, based on original investment. Yung letter C, pareho rin. Kasi ang hinihingi sa letter C, profits agreed, profits according to the ratio of their original capital. So, yan na lang isinulat ko. Same. Checkan ko na yan. Pag sinabing same, at kung tunay mang same, ay checkan ko na yan. Pag isinulat mo lang ay same. Again, huwag pahihirapan ng sarili. Marami kang dapat solving pa sa mga exams at yung mapapa-shortcut mo na tama naman ay yun ang gawin mo. Letter D. 10% interest on their original investment and dividing the remainder equally. Okay. In 2019, 2,000,004 times 10%. Kay Marasigan, 3,006,000. Lagyan natin ng comma. Ay, kulang na isang 0. 3,006,000 times 10% is 360,000. Kaya, ang share ni Marasigan ay 40. Ang share, bakit 40 lang? Mali. Ang share ni Marasigan ay 240. Ayun o. 240 nakasulat doon sa total. Mali ang formulation. And hindi napindot yung 2. And kay Marasigan, kay Asakta ay 360. Ano sabi doon sa matitira? Divided equally. Magkano na ba nahati nila?
600. So, ang natira, 200. Ang natira, no, wait. I'm sorry. 240, dito pala tayo muna sa 840 neto. 240 plus 360 for the 10% interest is 600. May natirang 240. So, yung 240, hahatiin nila equally. Noong 2020, maliit ang kita. Ang turo ko sa video, ibigay muna ang usapan. Ibinigay ang 240, 360. Kulang na. Di ba? So yung kulang, anong usapan nila? The balance, whether it's sobra or kulang, to be divided equally. Kaya hati sila sa 200. Negative. Tig 100. Okay. Letter E. Salaries of 400 and 280 for Marasigan and Nasakta. The balance to be divided equally. Yung kinita nila noong 2019 na 840, ang natira ay 160. Hatiin, divided equally. Tig 80 sila. Pero noong 2020, pagkatapos silang sweldohan, kulang na naman ng 200. Pagkahatiin na lang yung 100. So, ang netong makukuha ni Marasigan ay 300 at ang makukuha ni bakit parang mali? $280 po mali nga. Dapat ang paghahatian nilang lugi ay madali. $200. O tama naman, di ba? Ayun, tama. Okay. Now, letter F na. Kombinasyon na to. Kombinasyon na to. May salaries, may interest, pero kulang pa rin. At yun naman ay lalabas. Eto. Mas malaki ang kulang ng 2020. Pero yung 2019 ay kulang pa rin, pero mas kokonti. Kasi mas malaki ang kita. Remember, ibigay muna ang pinag-usapan nila. Okay? Ibigay muna ang pinag-usapan nila sapagkat yun ang usapan. Kung kulang man sa huli, depende pa rin sa usapan nila. Any question? Walang tanong? I hope nakita nyo na ang video ng chapter 3. May assignment kayo sa chapter 3. Ipinotes ko na ba? Hindi pa, no? Yan. Nasa chat box. Okay? Problems 2, 4, 7, and 8. Chapter 3. Chapter 3 naman, diniscuss na dyan ang admission of new partners, whether by investment or whether purchase of interest. Dalawa ring video yata yon, dalawang video rin yon.
Kaya, pakinggan nyo muna bago nyo solve yung assignment. And I will solve it again and forward it to you soon. Any question? Wala po, sir. Wala. Benji, walang tanong? Wala pa. Miss Dalupang, hindi ko nangangalay, tagilid lagi yung ulo mo. Sir? Hindi ka ba nangangalay, tagilid lagi yung ulo mo? Picture lang po yan. Picture ka lang yun. Sus. Opo. Sige, picture tayo. Labasan na tayo ng mga ngipin. At mag-screenshot lang tayo ng isang mabilis. Okay. Labasan na. Uy, Andrea, how are ayos ng buhok? Midterm ay April, first week of April. Kaya we have 3 more weeks to finish hanggang chapter 4 lamang ang partnership. Medyo magtatagal tayo sa chapter 4 kasi yun ang liquidation. Medyo madugo na yun ng konti. Ang dadali ng topic natin ito. Chapters 1, 2, and 3, madadali yan. Chapter 4, medyo madugo. Alright, picture. Ready? Smile. Pa. Oh, Benji, ang tingkad ng t-shirt mo. Alright. Kung wala ng tanong, ayan lahat ay maghapunan na kayo, uwi na kayo. Okay, remember, ha? Pag nag-klase tayo ng face-to-face. Sir, po, ano yan? Saan ba yan? Teka, ha? Hanapin ko nga ulit. Parang may mali nga yata ako, no? Alin, dito? Sa 2020 po. 2020 ng letter Letter E. E po. Ano ba si Marasigan? Ano ba yun? Teka nga. Yung Problem. Letter E. Salary so 400 and 200 salary. 400, 200. Okay. Anong problema natin? Sa total po, sir, na part. Diba? Di ba tama? Oo nga, no? Bakit 400? Sir, 400 po tapos 240 po yung nasa total. Oo nga, no? So, mali. 400 yan. So, sobra ng 360. Yun. Tapos to, 180. Ay. Ayun. Tama na. Mali pa rin. Sir, 280 po tapos 280, hindi po 360 yung dulo ng total.
Yung pangalawa pong salary, di ba po salary 400,000. Tas Yun. So, hindi 360. 240. 280. Tapos, ito ay 140. Okay. Ayos na. yes po. Sasave ko lang. Pagmamadali ko eh. Siguro. Tama. Yan ang gusto ko. Kinokorek ako. Hindi ako perfecto. Okay na ha? Pa-upload ko ulit. Corrected. Lalagyan ko ng corrected. Save. Okay. Yun lang. Thank you very much. And good evening sa lahat. Sir, Bye. about sa exam, kailan po yung exam? Ang exam ay April 4 to 13. Mamimili tayo dyan. April 4 to 13 ang schedule kasi 14 and 15 Holy Week na eh. Holy Thursday at Good Friday na yan. Ay, bago naman siguro ano yung matatapos natin. I'm very confident na matatapos natin ang 4 na chapter dito. Kaya medyo bubugbugin ko lamang kayo ng solution and ng exercises. Bibigyan ko ulit kayo ng assignment later on ng bukod dyan sa binigay ko ha, distribution of profits and losses at ito ng dissolution. Tama, dissolution. I hope nakita nyo na yung video ng chapter 3 ha. Open nyo yun. Okay? Good night everyone. Thank you po, sir. Thank you, sir. Thank you. Hello pa ang ating attendance ha. Take note. Saka mo na ibalik bigay sa akin pag kumpleto na at the end of the semester na. Okay, good night.